Mechanical keyboard. Isa ka na ba sa mga nalalason dyan at gusto ng pasukin ng mechanical keyboard enthusiast? Saktong-sakto ka dahil sa video na to, pinadalan tayo ng Banggood. Ito na nga, ang Gamma K. I don't know how to pronounce Gamma K, pero mas maganda yung Gamma K. So tingin ko Gamma K ang basa dito. This is the Gamma K M61 mechanical keyboard hot swappable switches, mga kapatid natin. Hindi pa ako ganoon ka-expert sa mga mechanical keyboard, lalo na sa mga nagbo-modification ng mga mechanical keyboard dyan. Pero again, like what I said kanina, isa na ako sa mga nalalason dito at madami na yung mga keyboard natin dito at yung mga keycaps na meron ako kasi nakakatuwa talaga at nakakatanggal din ng stress. So thank you sa Banggood, mga kapatid natin. Guys, magugulat kayo sa presyo nito mamaya. Murang-mura ito, lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang pasukin tong mechanical keyboard na modification. Kasi guys, napakaganda nitong keyboard na to para sa mga nag-uumpisa dahil nga hot swappable yung kanyang mga switch. Hindi lang po keycaps ang pwede mong palitan. So pwede mong palit-palitan yung mga switch, black, yellow, red, blue, okay? Pero itong pinadala sa atin ng Banggood, this is the Gateron Brown. Ala ko Gateron Yellow yung papadala nila, pero hindi na ako naging choosy. Libre na nga, di ba guys? So again, thank you Banggood. So guys, wag na natin patagalin. Umpisahan na natin. Mag-step up ang iyong stream layout, yung tipong gusto mo original ka or bibihira mo makita sa iba at high quality at animated pa. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng content creator and streamer. So simple lang, pag may gusto ka, search mo lang dito sa search box, overlay, and then enter. Madadirect ka na sa window na to and ang sobrang dami mong pwedeng pagpilian ng mga design or theme na babagay sa iyong streaming. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. So mas recommended ko na bilhin ninyo package dahil kompleto na, meron na kayo ditong animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, starting banner, ending banner, at iba't ibang alert panels kagaya nito. At syempre ang ating stream transition na stinger. So ang lahat ng yan, mga kapatid natin, ay nasa Own.tv. Kung nanonood ka ng live stream ni Boss Lucio, kung bakit ang gaganda ng mga alerts ko at transition, dahil yan sa Own.tv. So simple lang pumunta dyan guys, makita nyo po yung link dyan sa screen or nasa description box, www.own.gg/boss_Lucio. And syempre para maka-discount ka ng 50%, alam mo na, gamitin mo ang code na Lucio, malaking bagay yan para maging kalahati na lang ang presyo ng babayaran mo. Naka-animated design ka na, quality, at syempre mga kapatid, hindi kayo makaka-copyright dahil binili nyo yan. So ano pang inaantay mo? Own.tv na. So yun na nga guys, ito na nga yung Gamma K. So buksan na natin ito at ako'y excited na rin. So this is it. Unboxing ng ating mechanical keyboard. Wow. Kulay black pala ito. Okay. Uy, magaan siya guys ha. Magaan siya kumpara sa mga ibang mechanical keyboard. So, Gamma K MK61 manual. So, napakasimple ng manual. I love this. Oh, nice ha. Type-C na siya. And naka-curve. Okay, good thing. Medyo matatago natin yung cable management pag ganito. So, good. Keycaps puller. Chane. Pantanggal ng pilik mata. No. I think this is the switch puller. Ito pa yung mga extra switch. Brown, red, blue, and then black. So, pwede kang mamili. Binigyan ka nila ng sample para ma-feel mo kung ano yung mas okay sa'yo. So, mamaya tatry natin lahat ng ito. So, this is the keyboard. So, buksan na natin. And meron siyang rubber pit para pag nilapag natin siya sa surface, hindi siya umuusog basta-basta guys. May friction. Kabitan natin sa ating PC. Yung Pro 2 ko guys ay medyo mabigat po talaga. Pero guys, the MK61 ng Gamma K, medyo magaan talaga siya. So, hindi ko alam kung good ba yun or bad ba yun guys. Pero, I think it's good. Siyempre guys, sino ba naman ang gusto ng mabigat? Ang gusto ko dito, it's yung kanyang keycaps. Kasi mga kapatid natin, it's naka-double shot, shine through na siya na keycap. So, hindi na nyo siya papalitan kung mahilig kayo sa mga RGB. Dahil po, lalabas na po yung RGB colors doon sa mismong keycaps natin. Hindi ako ganon ka-fan ng 60% keyboard dahil nasanay nga ako sa mga
full keyboard guys na may numpad, may arrow keys. So ngayon mga kapatid, unti-unti ko ina-adjust yung sarili ko dito sa 60% mechanical keyboard dahil nga nauhumaling na ako sa mga FPS games. Kasi mas nakakatulong siya sa akin para mas gumalaw or mas maluwag yung galaw ng aking mouse pag ako'y naglalaro ng mga Valorant or any FPS games na meron ngayon dito sa atin. At hindi lang yun guys, dahil 60% nga siya, ang cute-cute niyang tignan at ang linis, napaka-minimal ng setup mo pag gumagamit ka ng mga 60% mechanical keyboard. At ang maganda pa sa mga mechanical keyboard ngayon guys, kahit po yan ay wired or wireless, talagang malinis talaga silang tignan kumpara sa mga full keyboard. So this MK61 ng Gamma K, meron din po itong wired at wireless. Pero yung pinadala po sa atin, it's wired. So Type-C na siya, so mas updated siya. Pagdating naman sa kanyang RGB Lightning, meron itong 16.8 billion colors. So guys, ito pakita ko sa inyo. So pipindutin nyo lang guys yung FN plus the slash and then magpapalit-palit na siya ng kulay. And like what I said kanina, meron itong 16.8 million RGB backlit color. So guys, napakaganda na rin features noon para sa budget niya. Dala na rin ng keycaps niya na double shot shine through. Mas lalong lumalabas yung ganda ng mga RGB lighting ng ating mga mechanical keyboard. That's why fan ako ng mga shine through keycaps. Kasi RGB boy ako eh. And this keyboard mga kapatid natin, it's compatible siya sa mga multiple platform. Kung gumagamit ka po ng Windows, it's good. Kung gumagamit ka ng mga Mac OS, it's also good. And mga kapatid natin, like what I said kanina, maganda tong mechanical keyboard na to kung ikaw ay nag-uumpisa. Dahil sa presyo niya, hot swappable na siya. Normally yung mga hot swappable na nakikita natin sa market ay medyo may kamahalan. Dahil nga naman mga kapatid natin, kung ako yung magtatayo ng business, tapos hot swappable pa or pwede mong palit-palitan yung switch, ba't pa ako bibili ng mahal na keyboard? Po pwede naman bilhin ko na lang yung pinakamura ninyo at bibili na lang ako ng magandang switch in the future, 'di ba? Pag meron na akong budget. Pero guys, itong Gamma K, ang kinagandahan niya, murang-mura na lang siya. At mga kapatid, pwede nyo bang palitan yung kanyang mga switch papunta sa brown, black, yellow, depende sa inyo mga kapatid natin. So ngayon mga kapatid, for sure gusto nyo marinig ang sound test na itong mechanical keyboard na to. So tara! So yun, okay naman yung tunog niya as a mechanical keyboard. But I said kanina, this is the Gateron Brown. Paano pa guys kung Gateron Blue to? For sure, sobrang ingay na neto mga kapatid natin. Pero again, guys, ang nagustuhan ko sa mechanical keyboard na to, it's hot swappable siya. So pwede natin i-custom yung ating mga switches, lalagyan natin ng lube, everything guys. And then, ayun, di ba? Mas maganda na yung magiging tunog niya. And tingin ko mga kapatid natin, medyo palitan na lang din natin yung keycaps nito kung gusto nyo pa talaga siyang i-modification mga kapatid natin. Dahil guys, yung kanyang stock keycaps dito, I think it's not a good quality na keycaps guys. Kasi kung kukumpara natin siya dito sa keycaps na gamit ko dito sa aking Pro 2, this is the double shot shine through rin ng HyperX naman. Mga kapatid natin, mas maganda po yung tunog dahil nga it's ABS yung type ng plastic niya. Dito mga kapatid natin, I'm not sure kung PBT to or ABS, iba siya sa personal. Pero mga kapatid natin, again, kung hindi ka naman ganon ka-choosy or ganon ka-arte pagdating sa keycaps guys, napakaganda na ng keycaps na to na stock ng Gamma K M61. So like me mga kapatid natin, unti-unti na ako nalalason dito. Hindi pa ako ganon ka-deep dito sa mga mechanical keyboard. Pero guys, I'm willing to learn. Aaralin natin to mechanical keyboard na to. Lahat. So bago ako pumunta sa aking final na masasabi dito sa keyboard na to mga kapatid natin, syempre sasabihin ko na yung presyo niya mula sa Banggood. So guys, sa mga gustong bumili, nandyan po yung link dyan sa description box, pwede nyo pong i-check and pwede po kayo maka-discount dyan using my link. So mga kapatid natin, ang presyo nito sa Banggood, it's 2,770 pesos lang. Again mga kapatid natin, may ganito ka ng kagandang quality, hot swappable pa. So ngayon, ano ang final kong masasabi dito sa mechanical keyboard na to? So i-disclaimer lang natin mga kapatid, like what I said, hindi pa ako pro dito sa mga
mechanical keyboard. Hindi pa ako gano'n na kalalim magpaliwanag kasi hindi ko pa gano'n kaalam yung mga malalalim na term dito sa mechanical keyboard. Pero mga kapatid natin, kung tatanungin nyo ako pagdating naman sa kanyang performance, okay naman. At guys, good na good din siya for gaming, and then tinry ko din siya for gaming guys. Naglaro ko ng 1 game ng Valorant. Wala naman ako na-encounter na problem. And yung aking final naman sasabi dito guys, again, para sa presyo niya, nag-check po ako sa market ng mga hot swappable switches na mechanical keyboard. Puro Gamma K ang nakita kong mura. So guys, good na ang Gamma K M61 sa mga gustong mag-umpisa dito sa mechanical keyboard lason, okay? So yung mga mahilig mag-modification ng mga keyboard guys, or pagandahin yung mga keyboard nila, good na itong mechanical keyboard na to. So yun lang mga kapatid natin, ito nga bigay sa atin ng Banggood Guide guys. Check nyo yung description box natin, nandyan yung link sa mga gustong bumili. At para mas makales po kayo. Again, thank you Banggood for sending this Gamma K keyboard na to. Napakaganda, worth it siya para sa akin. So yun mga kapatid natin, kung hindi ka naging satisfied sa aking mga sinabi, pwede ka naman mag-comment dyan sa baba. Babasahin ni Boss Lucian at pupusuan. At syempre, don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. As always, happy streaming.